Ngayong araw nga ay maaga akong gumising dahil ito ang unang araw ng paglinis namin sa kalsada ng aming barangay. Dahil isa nga ako sa maswerteng nakasama para sa programa ng Dole Tupad. 5 AM nga pala ang usapan ng paglilinis namin sa kalsada kaya naman kahit antok pa ay nagasikaso na ako at medyo may nagmamadali na nga ako dito kasi nga anong oras na. Taladala ko na nga yung mga gamit ko dyan at pagdating ko nga dun sa area ay nag-uumpisa ng maglinis ang iba kong mga kasamahan. 4 na oras nga pala ang allotted time para sa pagtatrabaho namin dito sa Dole Tupad. 395 nga pala ang rate namin dito at 24 katao kami na naglilinis. Pagkatapos ko nga magtrabaho at pag-uwi ko naman sa bahay ay nagluto agad ako ng ulam namin na ampalaya. Ginataan siya at ang halo lamang ay yung pinarito na tilapia tira kagabi. Pagkatapos naman noon ay nagkaskas na kami ni Mama nitong kamoting kahoy kasi nga ito yung iahanda para bukas sa 40 days ni Papa. Alauna nga pala kami nagsimula kasi alam namin matatagalan kami dahil isang timba yung gagawin namin. Nung natapos na namin, ito na yung result. Kakaunti lang siya, di ba? Pagkatapos naman nun ay kailangan pala siyang pigaan, kailangan alisin yung katas niya. Hindi ko alam kung anong purpose yan, basta sabi ni Mama kailangan daw yung pigaan. Pagkatapos ng pigaan lahat ay binalik na ulit ni Mama sa palanggana. Tinabi muna yun at ito muna raw ang gagawin niya. Ang magsunog ng dahon ng saging kasi gagamitin mamaya para dun sa sala o yung steamer na gagamitin para paglutuan ng ating kamoting kahoy. Habang ginagawa naman yun ni Mama, sinangag ko na nga yung mani na panghalo para dun sa ating pudding. Siyempre, pagkatapos ang agini, kailangan siyang durug-durugin at ginamitan ko na nga ito ng aking powers. Pagkatapos na ay naglagay na si Mama ng mga gatas, 3 latang gatas nga pala na malaki at asukal ang nilagay niya. Tapos pinagmekos-mekos niyan, ayan. Siyempre, pagkatapos na yan, hindi pwedeng kalimutan yung dinurog na mani. Yan ang magpapasarap kasi sa ating pudding. Nilagyan din yan ng vanilya kaso nga nakalimutan ng i-video. Pagkatapos nga sinalang na ni Mama dito sa steamer. Ito nga pala yung steamer na sinasabi ko sa inyo kanina na ang tawag sa Bicol ay sala. Hayaan nyo na yung kudkud na nakapatong. Ito naman yung sinalang sa rice cooker. Ganyan ang itsura niya kapag luto na. At super sarap nito guys. Finished product na aming ginawa na kamoting kahoy or tinatawag namin na pudding dito sa Bicol. Ngayong araw ang 40 days ni Papa kaya naman pumunta na kami ng sementeryo ng asawa ko para magtirik ng kandila. Hindi pa nga pala namin napapagawa ng pasimano na pagtitirikan ng kandila. Kaya naman nakitirik muna kami dito sa katabi. Inanday namin na maubos muna yung kandila at nagdasal na rin kami para kay Papa. Dahil nga marami pang gawain sa bahay, kaya naman pagkatapos namin magtirik ng kandila ay umuwi na agad kaming mag-asawa. Simple lang naman ang handa ni Papa para sa 40 days niya. Eto nga pala guys, ang tiyahin ko, kapatid ni Mama. Pagdating ko nga kakunti na lang ang gagawin, maghihiwa na lang ng repolyo at eto yung lumpia na ready-made na at yung mga kikiam at mga pansahog. Nagsalang na ako ng sinaing kasi anong oras na rin, tanghali na rin kasi. Dire-diretso na yung kilos ko, binabad ko na rin yung mga bihon na lulutuin para mamaya. Binabad ko sa tubig para hindi na masyadong makisabaw. 2.5 kilo lang naman na bihon at 1 kilong pansit ang lulutuin. Noong 11:30 na nga ay kumain na kami ng tanghalian. Ang ulam namin ay kinunot na pagi. Hindi ko na nga guys naisama kung paano namin niluto yung kinunot na pagi. Medyo madami kasi akong ginagawa. Pagkatapos ko nga kumain ay niluto ko na agad itong squid ball. Ihahalo namin ito sa pansit bihon mamaya. Tapos eto ring kikiam niluto ko na rin kasi hindi naman siya pwedeng magtagal nang wala sa rep kasi mag-aasim siya. Saktong-sakto naman nga at pagkatapos kong magprito ng mga sahog ay dumating na yung in-order namin na kutsinta at puto. Sa itsura pa lang guys, parang ang sarap-sarap na at nagbigay rin yung pinsan ko ng RC. Eto na nga pala yung binabad ko sa tubig na bihon. At hahaluan din namin siya ng 1 kilong pansit para dumami. Eto nga pala guys ang papa ko. Namatay siya dahil sa chronic kidney disease stage 5 at marami na rin komplikasyon. At eto na nga pala yung mga handa namin. Simpleng handa lang para sa kanyang 40 days. Hindi naman guys kailangang magarbo ang handa. Ang importante, mapadadasalan namin siya. Ito nga pala yung lumpia na ready-made na binili namin. Niluluto ko na siya habang inaantay namin yung magdadasal. At habang nagluluto nga ako ay meron naman ditong malaking daga na itim ang ulo. Kain ang mga niluluto ko. Mauubos niya na bago ko man lang ma-serve mamaya sa mga bisita. At 2 PM nga guys ay dumating na yung magdarasal at inumpisahan na nila. Ika-9 na araw na pagdadasal nga pala ngayon kasi nag-start kaming magpadasal nung 24. Kasi nga, yun yung araw na namatay si Papa. Hindi ko na nga pala na-videohan nang nagkakainan na kasi busy na ako ng kakaserve.
Eto nga pala yung oras na wala ng mga bisita at ako na lang natitira. So ako naman yung kumain mag-isa. Sabi ko, imumukbang ko na yung mga natitirang handa. Una yung puto at pangalawa naman itong kutsinta. Ang sarap guys, sulit na sulit yung 350. Ayan nga pala si mama, si Miss Philip niya, sabi niya takaw-takaw ko daw. Pinagtatawaran nga nila ako dyan, ito naman yung hipag ko. Paano ba naman ikaw nang asikaso buong araw, hindi ka ba magugutom? Siyempre, ito naman yung nilantakan ko, yung lumpia. Papauli pa ba ako? Naku, baka maubusan pa, kaya naman sinubo ko na lahat. Subo na lang nga ng subo yan guys, mamaya na lang inom ng tubig para hindi agad mabusog. Ito nga yung sunod na nilantakan ko, yung pudding o yung kamoting kahoy. Siyempre, homemade yan, kaya talagang legit na masarap yan. Simula sa pagkaskas niyan at pagluto, sila mama ang gumawa. Siyempre, kasama din ako sa nagkaskas ton. At ito naman si mama nang wala nang tao. Umiinom sila ni Tia ng soju na hinaluan ng Yakult. Sabi ko nga, naku, baka malasing ka, magwala ka, wala nga awat sa iyo. At ito namang tiyahin ko, nagsasyaro na. Papasalubungan daw niya yung mga apo niya at mga anak niya kasi nga maraming bata doon. Ito na nga guys, yung 8 p.m. na. Yan na lang yung natira. Tsaka wala ng tao, kami-kami na lang nila mama at hipang ko. O siya guys, hanggang dito na lang. Bye!